Pagpalang araw po, simba po tayo sa Baklaran. Tara! Daming tao. Nananawagan po kami sa pagkulang. Sigaw lang kayo. Chairman at si Daddy Ricky. Ang inyong anak na si Regan. Baklaran. Maraming salamat. Naulit ko po para kay Mami sa Charlie at Share tayo. Ano, ikaw siya kapag sama? Sure na lang muna. Hindi, may hawak ako. Ano, Tri? Ano yan? Yan, isa lang yung So, sa loob. siyan mo na kaya? Nasa gitna. Maaga pa naman.